Magandang hapon mga ornamental. Nagbabawas po pala tayo ng tubig kasi magse-separate na po ako ng mga male sa female para mas mafokusan ko na yung mga male mapalaki at saka yung iba naman po ay malagay na natin sa beta tank para mas mabilis na silang lumaki. Ngayong video nga pala ay mag-share po tayo kung paano ko mag-fry racing, beta fry racing. Kung mapapansin nyo mga ornamental, sa previous video ko, which is yung title is breeding beta, ang ginamit kong breeding tank is itong timba na maliit. Itong timbang maliit po, pabor lang po to sa male breeder. Bakit po? Kasi maliit yung space, tapos yung tubig 3 inches deep lang. Bakit ganun yung setup? Para yung male breeder hindi masyadong mahirapan sa pag umpisa pa lang sa courtship. Yung female beta wala siyang masyadong matatakbuhan. So ang tendency, mas madali siyang magpa-mate sa male. Yun yung unang maganda sa ganung setup. Ang pangalawa naman is yung eggs, once na mag-hatch, naging fry, yung male breeder hindi siya masyadong ma-stress kasi yung space nga maliit. So yung mga beta fry, mga malilikot kasi yan. So maliit lang yung space na paghahanapan ng male breeder para sa fry, para ibalik dun sa bubble nest. Yun yung pinakamagandang benefits sa ganung setup. Pero once naman na mag-free swim yung fry, sa kanila din naman yung negative effect nung ganung setup. Bakit po? Kasi maliit yung space, kukunti yung tubig, ang mangyayari po is madali siyang mapollute. Kasi for almost 3 to 4 days na nasa breeding period yung male hanggang mag-freezing yung fry. So gustong sabihin, nandiyan na yung, syempre nagdudumi yung breeder. So sa ganung setup, madali talaga siyang mapulyot. Napansin ko, pag hinayaan ko dito yung mga beta fry, dahil polluted na yung tubig, ang mangyayari po talaga is malulusaw or mamamatay. Para sa akin, hindi naman po dahil sa malamig yung panahon or pabago-bago yung panahon. Siguro para sa akin talaga is yung water conditions. Yun yung pinaka-factor na nakakapatay po talaga sa beta fry. Tapos kung mapapansin nyo po mga ornamental, once na may mamatay na dyan na isa, dalawa, or sabihin natin mga 50%, mapapansin nyo po, may tumutubong mga microorganism na yun ang uubo sa breeding nyo. Kaya, dahil napansin kong ganun, binago ko yung method ko ng pagpapalaki ng fry. Umpisa pa lang sa pag-free swim hanggang sa maging month-olds na sila. So ayun mga ka-ornamental, i-share ko ngayon kung anong ba talaga ginagawa ko. Ang ginagawa ko po is, once na free swim na yung fry, ang ginagawa ko po is dinidivide ko po sila into 2 to 3 na maliit na palanggana na may 3 inches din po na water level. Binubuhos ko lang po sila doon na
ma-divide ko into 2 to 3. Depende sa kung gaano talaga karami yung nabuong fry nung beta breeders ko. Parang ganito po. Ang tanong mga ornamental, kung ano ang benefits nung ganung method na dinidivide yung beta fry 2 to 3 na palanggana. Para sa akin mga ornamental, one is para di sila crowded sa maliit na lalagyan. Pangalawa, mababawasan yung mortality dahil sa malilesen natin yung competition sa o agawan sa pagkain na ibibigay natin. Pangatlo, in case man na magka-problema yung isang palangganang beta fry, at least may reserva ka pang isa or dalawa pa. Yun yung pinakamaganda. So ang mangyayari nun, matutuloy mo pa rin yung pagpalaki ng mga beta fry sa batch na ng breeding na ginawa mo, para di masayang yung effort mo sa pagkukondisyon at pagbibreed ng breeding pairs mo. Once pa na mga ornamental, na-divide ko na yung beta fry 2 to 3 na palanggana, yun din yung time na nag-i-introduce na rin po ako sa kanila ng BBS. Nagbibigay po ako sa kanila mga ornamental 2 to 3 times a day, daily. At after 3 days, ang ginagawa ko na sa kanila, once na medyo may mga leftover na BBS naman ako nakikita, that's the time na nag-water change po ako. Nag-siphon ako, tinatanggal ko lang po yung mga leftover, mga dead baby brine shrimp, para maiwasan natin mapulgit yung tubig. After 2 weeks naman mga ornamental, dun na po ako nag daily water change, 20% daily. Then tuloy-tuloy din yung pagbibigay ng BBS 2 to 3 times a day. Then pag third week naman po ng fry, doon na po ako nagbibigay doon na po ako nag-water change ng 50%. Pero yung ginagamit ko pong pang palit sa tubig, ganun pa rin yung stock water ko na galing nawasa. Tapos, after 1 month, doon na po ako mga ornamental, tuloy-tuloy po yung pag-water change ko niyan daily, 50%. Tapos, pag medyo malaki na, no choice, ang binibigay ko po lang talaga is PO1. Yun lang po kasi yung available dito sa akin. Kaya yun na lang po yung kinatsagaan ko. Kung magtatanong po kayo mga ornamental, bakit ako nag-daily water change? Para sa akin mga ornamental, pag regular kang nag-water change, para sa akin, ang effect niyan sa beta fry is nakaka-boost sila ng growth, tsaka yung immune system nila
mas maganda, hindi sila sakitin. Kaya hindi naman yan talagang base sa akin, galing din yan sa pagre-research ko. Kasi hanggang ngayon, mga ornamental, patuloy pa rin ako nag-aaral. Hindi ako nag-i-stop sa kung anong nalalaman ko. Pag meron pa akong gustong malaman or gusto kong i-improve sa pagbe-breed ng beta, nandun pa rin yung time na nag-aaral ako or nagre-research ako. Kaya ang may ipapayo ko lang sa ibang mga newbie, patuloy lang po tayong mag-research para sa karagdagang kaalaman. Kasi hindi naman lahat ng naunang nabasa mo or kagaya sa sinabi ko is mahihiyang sa inyo sa pag-breed ng beta. Minsan kasi yung method para sa akin, yung ginagawa ko, sa iba hindi compatible. Kaya kailangan pa rin mga ornamental mag-research habang tumatagal. Patuloy pa rin tayong mag-aaral. Kung may gusto pa kayong i-improve sa pag-breed ng beta. Yun lang po mga ornamental yung mai-share ko ngayong video. Sana may natutunan kayo or mas masaya ako na may apply nyo yun sa project nyo sa pagbe-breed ng beta. Yun lang mga ornamental. Shoutout nga pala sa lahat ng mga ka-member ko sa Bicol Ornamental Fish Keepers at lalong-lalo na rin po sa mga taga-isla ng Virac, which is yung Catanduanes Fish Keepers.